So, ayan guys, para po mag ano, mag mag-delete ng ating copyright claim, mag-open po tayo ng ating account sa ating favorite browser and punta po tayo sa dashboard. Ayan. So sa dashboard pala makikita na natin yung important notification na galing kay YouTube na mayroon kayong copyright claim. Ayan po. Ayan mayroon tayong copyright. So, you can you can see, ang dami ko pong copyright claim sa aking YouTube channel. So, mostly po dyan na uh, copyright. Copyright claim ay dahil sa music. Music po talaga yan. So, paano natin siya tatanggalin yan? Yung copyright claim na yan. Kasi, kapag na no, uh, monetize ka na pag mayroon kang copyright claim, unable po yung hindi po magkakaroon ng advertisement yung uh, YouTube video niyo, so sayang naman po yung kikitain niya sa advertisement sa sige ko makita bilang ma uh, tayong mga small youtuber so ayan as you can see makita natin diyan yung sa ating mga video yung mga copyright claim or ineligible to monetize na mga video. So, pwede nyo po dyan. Pwede kayo dyan mag-edit uh, mag para siya ma-eligible para ma-monetize yung video nyo. Pwede, ito yung first way na gagawin nyo. First, first way na pwede nyo gawin. Ayan, ang dami ko pong video guys. Kaya yes, sorry. Nasa, yung mga copyright claim ko po is mostly yung mga dati ko na pong na-upload 8 months ago. 7 months ago I think. Yung iba 1 year na nga. So nagkakaroon pa rin siya ng copyright claim. So ngayon pa. Uh, ngayon pa nag-email si YouTube. Ayan, you can see. Mayroon po ako ang copyright claim. Ayan. Ineligible siya to monetize. So, wala po siyang ads. So, ang claim po dyan is dahil po sa music na ginamit ko sa video na yan. So, pwede po kayo dyan uh, mag-edit. Punta lang kayo dun sa details. I-click nyo lang yung claim. Then, punta kayo sa details. Yan. And, ineligible po siya to monetize. So, i-edit nyo lang po dyan. And then, pwede kayong pumunta dyan sa select action. Ayan, as you can see, ayan, makikita nyo. Select action. So, meron siyang, meron ka diyang pagpipilian. Pwede mong i-trim out yung segment, replace yung song, or i-mute mo yung song na may wrong copyright claim. And then, pag nandyan ka na, so mag-select ka lang diyan, pwede mo din siyang i-dispute, guys. And then, pag enjoy ka na, i-click mo lang dyan pag may napipilihan ka na. And then, punta ka doon sa mute song only. Ayan, wait. Wait, ayan. So you can see, pwede nyo siyang i-mute all sounds. All sound wind song play. So, lahat ng music pwede. Nasa sa'yo na yan. Pwede mo piliin or yung, yung or yung imimute mo lang yung song lang na may copyright claim. And then, kapag naka ka na dyan, i-fresh mo lang, i-fresh, i-fresh mo, pindutin <laughs> mo lang po yung, ano, yung continue. Ayan. And then, pindutin mo po yung continue, and then, mute. So, mag-wait ka pa po ng ilang, ano, ilang days para po siya, uh, para po matanggal po yung ano. Magigitan nyo naman po yan doon sa inyong dashboard, kung nagkaroon na ba ng dollar sign yung inyong video. Pag hindi ka naman po monetize, mawawala po yung copyright claim nyan. So, magiging none po ang lalabas nyan, kapag uh, hindi ka monetize. And then, kapag ka naman na monetize, magiging none na siya. And then, yung YouTube video nyo ay magkakaroon na ng dollar sign. So, The next step naman na gagawin natin para mas madali, hindi na kayo mag-scroll down ng inyong mga YouTube video sa inyong videos. So punta na lang po kayo doon sa important notification in YouTube kung saan meron siyang email or notice sa iyo na nagkakaroon ka ng copyright claim. So, ayan po. I-select nyo lang po yan dyan. One by one. Kasi nandyan na po lahat yung mga videos na meron kang copyright claim. So, uh, mas mainam na ano. Kung marami ka pang copyright claims, ano. Huwag mong lahat in lahat sa isang araw. Kasi matagal. So, ma 2 or 3. Ganyan. Edit mo siya 3 or 3 or 4 videos in one day kung marami kang copyright claim kasi hindi naman siya nakaka sa iyong YouTube channel yung mga copyright claim mo kung isa kang monetized channel hindi siya nakaka na mawala, mawala yung channel mo kasi claim lang po yan copyright claim lang po yan ang mababahala ka kapag strike po yung uh, in-email sa inyo ni YouTube so kaya nga lang kapag monetize ka tapos nagkaroon ka ng copyright claim yung video mo ay hindi magkakaroon ng Uh, advertisement. So, wala pong kita. Wala pong kita yung videos na yan. And, kung isa ka naman pong uh, bago pa lang sa YouTube at mag-a-apply pa lang ng monetization kay Google AdSense, ng partnership kay Google AdSense, um, yung iba ay nahihirapan silang uh, ma-monetize kapag marami silang copyright claim. So, it's better na imit mo yan, alisin mo yung claim na yan kapag mag-a-apply ka pa lang ng monetization kay Google AdSense ng partnership ng Google. So, yun lang po yung gagawin nyo guys. Paulit-ulit lang po yan. Yan, ulit-ulit lang po yung process. So, kailangan nyo lang mag-wait ng ilang days para po siya matanggal. As you can see, babalik-balikan ko lang yung notification na YouTube na nandun po sa aking uh, notification sa front mismo ng aking dashboard. So, ayan po. I hope po nakatulong po sa inyo ang video ito. lalong lalo na po sa mga bago pa lang po uh, sa YouTube at saka sa mga small youtuber na kagaya ko. So, mostly talaga ang copyright claim is nakakuha talaga siya sa music, guys. Um, yung iba naman, yung, yung ibang mga artist kasi, late na silang magkaroon ng, ay, mag-send ng claim sa kanilang music. Yung iba naman, ah uh, di ba, as you can see, may mga music content creator naman yung iba ang ginagawa nila para hindi magkakaroon ng claim yung ano nila yung videos nila, nila ay nilalagyan nila sa description yung mga artist na gumawa ng song na yan so yun yung iba and then dun sa ano sa sa categories ng videos mo nilalagay nila yung music So I hope po nakatulong po ito sa inyo And don't forget po to like, subscribe and hit the notification bell Para updated kayo lagi sa next videos ko